Kalabi sa Diyos! Diyos na pampalakas sa girls! So yummy! Pre. Hoy, Bedon! Ano ba, Bedon? Parisin na imong emperador. Ha? Di ba ni Emperador Diyos man eh? Ay pagpagana na sa bagahe na Inday Talay. Diyos man eh! Parisin na og emperador. Oh, asa mga Emperador ron? Ano? Para po sa mga Emperador? Pangpagay sa Inday Talay. Papagay ni Inday Tilay? Oh. Kisa ba si Inday Tilay? Laki ba ba? Oh, lucky. DJ Cat Million fans around the world! Kung ako'y magkaasawa, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Ginagawa mo siya! Bomba siya, bomba ako, bombahan kami. Agay! Mapriso ka! Gago! Bombahan kami hanggang ating gabi. Hoy! Patingugay mo, Porpidor! Kung ako'y magkaasawa, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Ginagawa mo siya! Bomba siya, bomba ako, bombahan kami. Agay! Mapriso ka! Gago! Bombahan kami hanggang ating gabi. Hoy! Patingugay mo, Porpidor! Ya lo entraba en tu país.